Gila! Ila-ila! May bisita sa mga nota, ako bisita sa mga gwapo. Mapunta natin kung may mga nobyana. Una na! Nasa Diyos ko, Lord! Si James Reid sa gala. Hindi ako yan ko. Record, di ba si Manuel live? Hello! Malapit! Hindi ko yung yagi-yagi. Ano pa? Alam mo pa, tingin ko Sinunay. Si Christian Cantara sa Facebook. Kailan edad mo noy? Agad to. 21 pa lang siya. Nakamiga ka na noy. Bakit? Dili ka hindi po sige ka. Wala kang kuya. Uli sa nagnaw. May miga ka na? Wala. Ano ba lagyan mo sa Bacolod? Why pa? Pinakamulan na ka mag-chat sa Facebook. 1 month. Ay, 1 month pa lang. Girl, sa mga agi, pika niya sa sagi. Ako lang nilabya. Ay, kupik ko na yun. Ako lang nilabya. Ate. Ay, ala pa si Ashley. Pag shout out si Ashley. Ala. Dahil siya natin nakatatot kami na to. Tapos, Ari. Ay, love. Patak. Patak ko pa doon. Patak ko. Hindi dali ho. Lalo namin. Kagadalian na. Muna ko, arag ka, charin na. May miga. Oo. Pila ex-girlfriend. Wala labot ang tinonton. Duwa ka gaga, kinang isa. Ay, hindi. Yun. Sino muna, taga Bacolod? Di ba ilong mo sa taga Bacolod muna? Ang Bacolod, di ba ilong mo sa taga Project 4? Ang taga Project 4, di ba ilong mo sa taga Egypt? Ang Egypt, di ba ilong mo sa taga EDC? Ay, okay. Oh, no! Ano gusto mo sa babae? Buo. Ano gusto mo sa agi? Kapagaw. Allah! Diyos ka lang! Ako ano gusto niya sa agi? Taat, kiss. Dali ha? Nunay palapit. Kiss na nila. Dali. Kiss. Dungan. 1, 2, go! Okay. Oh. Sunod, Ari. Dali lagi. Ilan na kagi nakatira sa iyo? Yangan pa yung muna. Ilan na? 2, 3. Ayaw. Uy, kulpul mo. Chat, kilik play dot. Iki 20. 20 mungga. 20 siya. May miga? Sino ang miga? May miga na siya, girls. Pero pwede pa na magaw, miga pa lang. Sino miga mo din? Hamba ng ngalan. TI. Si D.I. TI siya. Dingaw bra. Sa RSM. Pila edad? 19. 19 pala ubo? 19. Rapo kaya miga, ba kaya miga? Kumaubugaw ka gigali. Ano gusto mo sa... Pila na girlfriend mo, Chok? Damo eh. Pila nga dami? Bagkit, ano ka? Sobra. Isa ka Blackboard. Uy, ang dami mo, gwapo ba? Pila kagi na kanilaw? Ayaw. Pila kagi na kauyat? Why? Wala uyat ko, gaguay ko. Charing lang, girls. Laki ka man. Palayin mo na, dami mo na nudya. Oo. Ang gwapo ka sa unaw. Gwapo sa una, nonoy. Tiyo yung kaya. Promise. O, palapit hindi tatlo. Nonoy, ganyan na. Mababay. Ani na milk na girls, ha? So, gusto nyo isang gwapo, isa lang pwede. Ang hindi pwede ang dua. Bye-bye! Pwede ba? Pwede. Bye-bye!